Hello mga kainday, ngayong araw ay magpapaksiw ako ng saluyot. Ayan, first time kong magpaksiw mga kainday. Ayan, gayahin ko na lang kung paano magpaksiw ng isda. Ayan, may paminta, may bawang, may magi, sibuyas, at mayroong suka. Ayan. Ayan mga kainday, hinalo-halo ko na. Ayan, ilagay natin ang magi. Tinunaw ko muna sa hot water ang magi mga kainday. Tapos ilagay na natin yung suka. Ayan, tingnan na natin mga kainday. Ito na siya. Ayan, okay. Siguro yan mga kainday. Titikman natin. Ang sarap mga kainday. Ayan mga kainday, wala na siyang sabaw. Ayan. Ngayon, lalagyan ko na siya ng olive oil. Ayan, para hindi siya dry. Ayan. Sariling ideya ko lang yan mga kainday. So, ayan na. Hello mga kainday, luto na po ang ating paksiw na saluyot. Mga kainday, ayan lang yung dalawang bundles. Ang konti, kanina marami. Madaya siya, diba? Ayan, tapos may kanin. At mga kainday, binigyan ako ng 2 pirasong saging ng aking nanay. Sabi niya, black-black na daw. Pero maganda pa yan sa loob, mga kainday, diba? Ganyan naman yung saging. Kunyari, bulok sa labas, pero sa loob okay pa siya. Ayan, dalawa kasi nag-iisa na lang po ako dito. Ayan mga kainday, kain na po.